is Michelle and heartish welcome sa aking channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang araw! Happy Friday! Today is Friday. Wait! Nilaglag na pang ano ng tinapay. Today is Friday and yeah, happy weekend sa inyong lahat! Happy weekend! Kala mo talaga. Ayun, tapos yeah, una sa lahat is thank you so much. Pasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood ng aking YouTube channel na aking vlog. At sa mga nag-subscribe, maraming salamat po sa aking mga new and old subscriber. Thank you so much for supporting and for watching my vlogs. Thank you po. Thank you. Ayan. So, ngayon, asahan ninyo lagi sa vlog ko, guys. Lagi talagang may grocery. Dahil ito lang naman ang aking, routine. Yun. So, the first thing I got from Aldi is baguette. Dalawang baguette. Itong isa is, knoblauch or sibuyas, onion butter baguette. Itong isa is krauter butter baguette. Dalawang klase yung baguette na binili ko ngayon, guys. Alam niyo ba, sobrang tagal ng tinapay namin nito. Kailan ba expiration nito? Wait, naman sa inyo niya. Kung sabi ko pa siya. Kasi pang ano namin yan, pang bukas. Bukas, binili ko na ngayon para hindi na ako bibili bukas. And then, bumili ako, nagustuhan ko itong multivitamin juice. So, yes. Bumili ako isa. And then, bumili ako ng dalawang tubig ko lang kasi ang bigat na nito. Pag uwi ng asawa ko, pakabili ako sa kanya ng yung isang anuhan. Kasi ito, kung makikita yung tubig dito, guys, sa bata ako yan, guys, may may gas or basta yung parang Coke ba? Basta yung pagkaano ba? Ayaw ko ng gano'n. Hindi talaga ako maano sa gano'n. So, gusto ko yung wala. Yung normal lang. Tapos, bumili ako ng cola. Bumili ako ng baby carrots. Masarap talaga ito, guys. Pang snack. Tapos, with wet wipes. Colgate. Tapos, bumili ako ng dalawang lata ng coconut milk or the coconut milk ang tawag dito sa kanila. Coconut milk. And then, may kartoffel. And then, ang tawag dito? Salami. Pampalaman ng tinapay sa asawa ko. Para palang butter dito, guys. And then, itong chicken na ito na maanghang. So, nakita ko. Ito yung aming dinner ngayon. Ito. Tsaka to. So, yan ang lutuin ko, guys. And then, may sausage dyan eh. So, magluluto din ako ng sausage. So, yun. And the resibo. And the total for today's grocery is $21.94. Diba? Yan. So, ano ko lang to, guys. Sort out ko na pala, no? Ito lulutuin ko ngayon sa dinner. Ito lulutuin ko sa pan. Kasi sa pan lang naman siya. Spicy pepper. So, sana naman gusto ng asawa ko spicy. Tinitingnan ko kasi yung calories nila. So, ano ba ito? Off them grill o the empane sa grill o di kaya sa kawali. Ganyan. So, okay. Hanggang ano lang pala to. 8 to 10 minutes lang pagkaluto-luto nito. Guys, dito lang ako sa pan. Ayaw ko sa grill kasi hindi ko pa nalinis ang grill namin. Kapalinis kayo sa asawa ko, guys. Tapos, ito. Dapat pala dalawa binili ko na ito. Isa lang ang binili ko. Ang konti-konti talaga niya kasi, oh. Anyways. So, yun. And, yeah. Magluluto ako ng biko, guys. Bumili biko. Namimiss ko na talaga yung biko as in. Kaya bumili na ako nito. So, yes. And I'll see you guys later. Guys, update. Anyways, alam niyo ba, nakalimutan ko mag-vlog. Nakakain na kami ng asawa ko. At nakapaghugas ako ng pinggan. Maga siyang dumating. So, sakto talaga as in, saktong pagkatapos ko magluto nung aming dinner is dumating na yung aking Josabo Bells, guys. So, may natira pa pala. Ito yung binili kong guys, oh. Chicken. Ayan na lang natira. Tsaka, nagluto ako ng dalawang sausage. Tapos, yung natira yan, guys, na itlog. Binalatan ko lang yung kagabi namin yan na itlog kasi naglaga ako ng 5. Isa lang kinain ng asawa ko. Tapos, ako kinain ko naman kaninang lunch yung 2. Kaya may 2 pang natira. Tapos, kinain ko ngayon. Ako naman saging. 3 saging na saba. Tapos,
isang itlog, tapos ito ngang chicken na nabili natin, masarap siya maanghang. Maanghang. So, busog na busog ako guys. Tapos yung pipino. So, yun. Nakalimutan ko talagang mag-video ba. Tapos ko yun. So, yun lang naman. So, yun lang naman ang dinner namin akong sawa. At mamaya is, pinapalitan lang niya ng ilaw yung aming sasakyan. Tapos kami aalis. Dahil may bibilhin daw siya na kailangan niya. So, ayun. And update to kayo mamaya. Hi guys! Good morning! Happy Saturday! Ano to? Katugtog to ng ating vlog kahapon. Kahapon. Tama, hindi ako hanggang doon tayo sa oo nga, nag-update lang pala ako tapos wala nang nangyayari. So, ngayon guys, mag-aalmusal ako. Anyways, nagsalang ako ng aking labahin sa baba. At, nagsalang muna ako guys. Anong oras na ba guys? 9 na. Nagising ako 7 something. So, yun. Tapos, nag-asikaso ako ng labahin. Tapos, ayun, sinalang ko na. At yes, mag-ano muna ako. Antay-antayin ko mag-alas 10, tas mag-vacuum ako guys ng bahay. Sa oras talaga. Ano yan guys, cream yan. Kasi meron akong pimple dito. May pimple din ako dito. Hindi ko alam bakit ako nagka-pimple. Patapos na naman yung regla ko. Yan. So, meron ako ditong matcha latte. So, available na naman sa Aldi yung matcha na paborito ko guys. Na ano yun, Asian Garden Asian. Basta ganun. Asia, sa mga Asian mo lang kasi maano yan yung matcha or ganun nga, 'di ba? Kasi parang nag-ano talaga siya sa Japan, 'di ba? Ganun. So, is Asian din siya. So, parang ganun. Sa mga Asian shop mo siya mabibili tapos nagkakaroon pero minsan-minsan lang ayan. So, nakabili ako ng matcha. Ito aking almusal guys, matcha tapos may natira kagabi. Diba yung pinakita ko sa inyo? May natira pa. Kinain ng asawa ko yung isa kanina umaga, nag-almusal siya. Tapos kinain ko yung itlog na natira dyan. So ito na lang yung natira. Ito lang naman kakainin ko guys. Ito lang. Tapos itong matcha. Tapos mag-ano na tayo. Mag-vacuum na tayo. Maglilinis na ako ng bahay. So this is the day that I need to do, vacuum. Masarap. Mainit pa. Ito muna. Hi guys, update. Nagluto pala ako ng biko. Naglag pa. Nagluto ako ng biko. Luto na siya. Kung mapapansin ninyo is light siya kasi nga light yung asukal na ginamit ko. Wala akong brown. Konting-konti na lang yung brown na nilagay ko kasi nga yun na lang pala yung natira at tinamad na akong pumunta ng Aldi. So, diba? May sukal namang iba. Bakit naman? Lasa pa rin naman siya. Yung kulay lang talaga yung iba. Anyways, yun ang aking kakainin ngayon. Ang biko, medyo matagal ko na siyang hindi nakakain. Pero hindi naman sobrang tagal. Kasi nakakain naman ako nitong mga nakaraan ng pagluluto pa ako. Pero parang buwan. Sa ganun. So, hindi lang kasi ako masyadong nagluluto ko kasi nga una-una kanin, tapos matamis. So, kasi may asukal, yun naman pwede hindi mo lagyan ng asukal, hindi na biko yun. Tapos, syempre, may gata, diba? So, yun. So, it's my cravings for today. So, kaya nagluto na talaga ako, guys. And then, nilabas ko yung aking, yung laswa kong gulay na naka-frozen. Tapos, itong prito ko na bangus. At ito yung magiging rice ko ngayon. Ito ang aking magiging lunch. Ayan. At may mahugasan ako dyan. So, maya na lang after kumain. And then, yung aking sinalang na labahin, naisampay ko na. Tapos, may nakasalang po rito na mga towels namin. And then, yun na lang. And then, after is, magbabacuum ako. And then, after noon, tsaka lang tayo kakain, guys. Kasi, maaga pa. Tapos, kailangan ko munang mag-vacuum para after kong kumain is, okay na siya. Diba? Kasi, para mamaya, makalabas ako. Gusto kong lumabas. Diba? Wala namang pumipigil sa akin, guys. Anytime naman, ako lang yung nag-ano sa sarili ko. Kasi syempre, pag gusto mong kumain, syempre kailangan magluto. Syempre, kung gusto mong malinis ang bahay, syempre maglinis. Tapos kung gusto mong wala ka ng isiping labahin, hindi maglaba. Diba? Ganun lang din naman yun. At saka Sabado ngayon. So, ayun. At mamaya is maaga uwi ng aking asawa. So, let's see kung ano mga kaganapan pa namin mamaya. But, yeah. Ako muna ngayon ay I think, pagka naging okay na yung aking mga labahin, is kukuhanin ko and then, I do the vacuum. And, yeah, update kayo mamaya guys. Pag nag-lunch na tayo, palalamigin ko lang to kasi yung iba nilagay ko sa ref para sa sunod na mga, Nächste Haltestelle, Keltenring.
Hi guys, nasa bus na pala ako. Alam niyo ba? Pupunta ako ng city. And, yan, walang pasahero. Ako lang. Ayan, so, ito yung aking card. Anyway, card na to guys. Ticket ay basta card. Pag sumakay ng mga bus, train, anything. So, monthly na pinabayaran. And, yeah. Paglabas ko naman ng bahay, sabi ko, hala, baka wala na yung bus ba. So, ayun. And luckily, isang minuto lang o 2 minuto lang sa tapos dumating na siya. So, yung bus. So, tapos wala pang sakay guys, ako lang. So, yun. Punta lang ako guys ng city at ako'y mag-spatsirin na mag-window shopping ba. Ayan, so yung asawa ko is mamaya po yung uwi niya guys. And tapos na ako sumangko ang bahay ko. At alam niyo ba, habang kanina, nag-vacuum ako. Tapos saktong pagkatapos ko ng vacuum, tinignan ko sinip ko yung phone ko. Is tumatawag naman yung aking pamilya. So yun, nag-usap kami ng aking pamilya habang kumain ako ng lunch. Tapos after ko kumain ng lunch, ganyan. So habang kumakain ako ng lunch, ayun, mag-usap naman kami ng aking kaibigan. Ayan, so, and then, ayun, nagligpit ng mga naghugasan, ganyan. And then, sabi ko, gusto ko lumabas. At nandito na ako ngayon. So, see you guys, update. Tapos na pala ako dito sa city. Anyway, may target lang talaga ako dito. Gusto mong bilhin guys. Yun ay jacket na maliit. Na hindi makapal. Kasi, nakita ko sa ganung simbahan. Alam ko may milk teahan dito. Pero alam niyo ba, iwas na muna tayo sa milk tea guys. Kasi wait lang. May tawiran. Simbahan, no? Picture tayo guys. Alam mo, ang ganda ng dito, anda. Di ba? Ang ganda. Ano to, restaurant ito guys eh. Anyways, may target kasi ako dito ang bilhin. May gusto akong bilhin na manipis lang guys na jacket or cardigan. Kasi, paano na yung yung lamig. So, kailangan ko na siyang, alam niyo naman, hindi ko kaya nang walang kahit mainit pa yun, mag-jacket ako ng manipis. Basta ganun. Or magka-cardigan, hindi jacket, cardigan. So, yun. Kaya, sakto na kasi guys, 50%. So, alam niyo kung magkano itong nabili ko? 14 euro lang siya. Kasi, naka 50% off. Yan lang. Tapos, uwi na tayo guys. Yan, kasi hapon na rin naman ako pumunta dito. Tsaka, yan, alam ko, kung hindi ko maabutan yung bus, ako ay mag-walking po uwi. Pero pag maabutan ko yung bus, hindi tayo mag-walking. Mag-walking pa rin pala ako. Pero konti na lang. So, yun. Yeah. And I'll see you guys later. Update. Mano ba yung aking camera? Ayan. Sa salamin ko. Wait lang. Sinisipon ako. Biglang lumamig na guys. Kasi hapon na. Pahapon na. So, anyways, sumakay ako ng bus. Bumaba ako dito guys. Kita niyo yung shop na yan. Ayan. Anyway, yung shop na yan, malapit lang yun sa amin. So, bumaba ako dyan. Bumili ako ng butter. Kasi wala na kaming butter. Ayan. Dito kasi sa Aldi, walang ganun. May lumalabas siguro paminsan-minsan. Pero, yun. So, yeah. Kaya bumili ako dyan guys. Shop na yan. At, ayan, tumawid lang ako. Tapos ito na park papunta sa bahay namin. So, at least meron ako ngayong a little bit of, walking. Ayan. Paano na yung mga karahunan. Unti-unti nang nagkakaroon ng mga ayan. Kita niyo ba yan? Parang akala niyo mga bilog-bilog. Ayun yung mga dahon, papaumbok. Ayan, so, malamig na yung panahon. Ito na talaga yung suot ko guys. Ayan, manipis lang siya. So, yeah. And, fresh lang siya na malamig. Parang ganyan. So, malamang yung sinampay ko. Kasi yung sinampay ko guys, nasa balkon. So, I hope okay sila dun. And, yeah, ipapasok ko yun mamaya guys. Kasi para bukas, ulit, kung sikat ulit ang araw. Diba? So, ayun. At,
may naka-sale sila doon na na chocolate. Pagka nag-ano kasi yun, pagka hindi naka-sale, ang mahal niya. Yan, so naka-sale sila. So kumuha ulit ako ng dalawa lang. Diba? So, yeah, parang may nag-ano dito sa sa park. So, ang ganda ng mga bulaklak talaga na. Oh, i-update ko kayo guys mamaya. Guys, it's another day. So, nakalimutan ko palang i-end yung vlog natin kagahapon. So, ngayon ko i-end guys yung vlog. Ayan. So, anyway, nag-ano lang kami. Pagdating ng asawa ko, ayun, kami ay pumunta ng grocery, kanya, namili ng mga bagay na kailangang dalhin. Ganon. So, ayun lang naman. Tapos, ayun lang. And then, yeah, wala naman na kaming ibang, ganap na kahapon. So, ayun. So, hindi na ako update. So, dito natin i-end yung vlog. So, ayan. Thank you so much guys for watching. And I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile and glad wishes all. Ciao, ciao. Chisi.